sa Espanya Blooming Treat, guys. Ayan. Ayan, tayo po tayo. Ayan. Tayo po tayo ngayon, guys, sa Pansit Kabagan. Mana, order mo na. Order ko. Pasok tayo sa loob, guys. Pansit Kabagan sa Espanya. Ito, guys. Sa aming tao, guys. Maraming tao rito. Hanggang doon. Order ka na. Ayan, meron dito, guys, small. 12 inches. Ayan. Sa kalamansi. Yan, kuya. Ayan, busy kayo, no? Busy sila. Hi, guys. Ayan, ilang salang na naman yun. Sasalang ulit, oh. Ay, yan na. Naka-order na ako pa. Ano in-order mo? Dalawang order. Overload. Ayan po, meron tayo dito, guys. Regular. No toppings, 80. Merong regular with egg. Meron tayong special toppings. May liver and full egg. Ayan. Pwede tayong mag-extra. Egg. Lechong kawali, liver, bola-bola. Ayan, ito may overload. May overload naman tayo. May overload tayo. Lechong kawali, liver, saka full egg. Halagang 150. Ito yung overload. So, sa super special naman, meron tayong toppings, lechong kawali, liver, and full egg. Sa halagang 120. Ayan. So, ito yung, Super special. Otoy to. So, 120. May luto na ng alas ito. Tapos ito, Philips. Otoy. Otoy. Yung at Philips. Otoy po. Ninyo. Ninyo po. So, sasalang na naman, guys, mga kaluto niya. So, sasalang na naman yung ating chef cook. Chef, shoutout naman yan. Ay. Salang ulit, salang. Kaya mga kababayan, maraming kumakain dito, guys. Okay lang ba, sir? Okay lang, sir. Nakukuha na. Okay lang. Ayan ang mga kababayan natin dito. Ayan. Madalas kayo dito, sir? Ngayon lang. First time nyo, sir. Taga saan pa kayo, sir? Isabela? Ayun, taga Isabela pa. Dumayo pa si sir dito sa Blooming Treat. Marami rin ganda sa akin. Okay, marami yun. Talagang doon ang original na, no? Ayun, doon pala nag-originate yung Kabagan. Isabela. Ayan po, guys. Yung loto na? So, mamaya, guys, kakain tayo. Kain tayo, guys, mamaya. Ayan, gusto ko makita. Salang na, salang tayo.
Parang naiiwan ko pa yung sticker ko ah. Ilan yung everybody do huli? Tatlo? Ay, ginawa nga naman iniiwan. Parang naiiwan ko pa yung ano. Ito man sana. Wala na, mumi na, hindi na ako magandaan. Hindi na daw sa akin. Naiiwan ko yung sticker ko, sayang. Naiiwan ko, mamadali ako. Ay, makikita na natin yung pagsalang oh. Ayan oh. Live po tayo guys, live. Ayan. Shout out kay Marvin, natutulog na. Ayan, shoutout daw kay Marvin. Ano po yung isa sa kaluto ko? Ha? Internet niya sa kaluto. Ayan, ayan. Ayan. Ngayon. Siya po. Day off siya, day off. Day off si Marvin. Ayan na oh. Wala na ako wala na. Kaya ko pala ma'am. Wala po ma'am. Lechong kawali. Ganyan, napakasarap ng lechong kawali. Paano yan? Ito na lang to. Paano yan? Makikita ko ang sikreto mo. may butter yan, ano? Butter. Wala. Butter. Yung normal lang, ano? Normal lang na gisa, ano? Meron na dyan. Sibo? Pwede naman iwanan natin. Ma! Dito na tayo. Ha? Naiiwan ko nga. Eh. Wala, nandun sa isang wallet ko. Hmm? Ay, ito. Ay, wala. Wala nga eh. Alam ba ninyo to? Ba yan kung kailan naman ano. Ayun.
Ito, meron. Hindi siya sticker. Ay, meron isa. Dalawa sila. Ma'am, magdidikit lang ako sticker, mama. Magdidikit lang ako. PBR TV. Ay na. Pasalang na. Ayan po yung ano natin. Lechong kawali guys. Ito yung sauce nila guys. Oh. Daming ano guys. Ang daming tao na kumakain dito guys sa Kabagan. Pansit Kabagan guys. Pansit Kabagan. Pansit Kabagan guys. Sa Blooming Treat, Spanya. Hello. Tuloy-tuloy din ang ano, no? Tuloy-tuloy din ang tao, no? Walang tigil din, eh. Ayan na, naglagay na ng tubig, guys. Yung mga ganun kalaki, 1,000 station. Special. Ito yung special. 1,000. Ganito kalaki. Nakaumbok pa yan. Marami. Sulit. Sulit na sulit. Good for ano yan. Mga 10. Mga 15. Pag malakas kumain, 10 lang. Dapat advance ang order. Meron kayong ano? Amber lang. Hingi ka number mo. Tapos pag ano, ang delivery kami na. Ilang plastic ang sinasalang mo dyan? Ilang supot? Depende po sa ano. Sa order. Depende sa order. Maraming order. Pag konti order. Ah, Pero sinusobrahan na po namin para may diba? oo. Kung may dumating po, ano hindi yan? Ayan na, oh. Pag-usiwa kasi yan. Ayan na, guys. Oh. Hello. Hello. Tingnan nyo guys, so, paano gawin yung ating pansit kabagan. Hi guys, shout out. Shout out, tol. Tol, shout out. Shout out dyan kay Marvin. Marvin? Day off ngayon. Marvin, pumasok ka. Maraming tao.
Umaga nga lang, saka sa paano. Kaya hanggang labas to guys, hanggang labas. Maraming tao doon sa labas. Guys. Paano pag may order? Hindi for sure. Oo. Kasi nung nasa Pilipinas ako, dyan ako bumababa. 2014 yun. Meron din Pansit Kabagan sa Bay Bustillos, no? Iron Show. Tagal na. Tapos sa atin, sa Tuason, may nagbukas doon, di ba? Ay, oo. Pero dito ako may nabukas din. Pero parang Hindi na, hindi pa nakadalawa taon. Siguro kung pwede sa yung kaklase ko dito sa umuwi sa sabi niya yung mga bago. Ay, buti na lang may isa dito. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Espanya, Blooming Street, dito sa Kainan. May kainan dito guys, pinipilahan, dinudumog. Grabe ang tao guys. Try natin. Kakain tayo dito guys. Kakain tayo guys. Ha? Oo nga, marami na. Ah, talaga? Oo, marami na. Kayo muna pala. Sa Belang original na Kabagan, di ba? Eh, yung... Yung kumain dito kanina, yung dalawang nakakausap ko, Isabela yun. Sabi niya, pero hindi naman tayo Kaya mismo gumagawa niya. bakit daw tinawag na Kabagan? Noodles mismo Kabagan. Kabagan ang noodle. Tapos lugar din siya. Opo. Kaya ano, alam niyo na yun. Kasi yung business niyo galing pa sa ano, naipasa-pasa talaga. Nakabili kayo ng lupa dito. Tapos yan ang business. Meron na silang, ano, may branch na sila. May branch kayo? Ito lang.
Doon, may kabagan mo, no? Makita niya na. Sabi niya kaya, sabi niya po kasi alam, pero hindi. Yung ate, yung ate. Sabi lang yun, last year lang yun. Yun ang nakita ko. Sabi ko, parang alam ko yung bilis na una eh. Ano yung na-order mo? May na-overload. Ano lang overload, pero yung isa. Teka. Wala ka kayo malaman din. Dito naman siya dito ah. Ito. Santa. Ito ihalo dito. Pansit. Yun oh, grabe oh. Overload talaga oh. Pipicturean mo nga. Oo. Thank you. Pwede makaano ng isa pang mangkok. Ayan guys, kakain na tayo. Ito yung Adrian, tara mo yan. pwede ba tayong kumuha ng 1 minute yan, yung short video? Mamaya, habang mamaya, 1 minute lang. Pang shorts. Ngayon, picturean mo muna. Ayan tayo. Ayun, meron pang bakit mo na tamaan. Makapagpumulot sila ng bakay. Dalawa lili. Lili ko. Yung overload ng mental health. Pwede pa sa dalawa siya, ito mo gina kumain. So, Kasi ano pa kami? Hindi. Papa, ano ka na isa? Santos, boy Santos. kain na tayo. Dalawang special, dalawang overload. Okay. Yan ako na. Dahil ko yan, isa na. Ano na, 1 minute na? Sige. Hi guys, nag-love shoutout sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad, yung mga kababayan natin. Ayan, pag umuwi kayo guys, punta na kayo dito sa Pasit Kabagan sa Blumentritt, Espanya. Ayan. Ito na guys, tingnan nyo. Nakain na kami. Oh, yeah. Super tiny. Meron siyang atay, lechong kawali, tsaka quail egg.
So ano pa, meron din siyang sauce. Ano to? Bola-bola. Ayan, may bola-bola. Tapos ito yung pang toppings natin, guys. Ayan o. Okay. So hilaw yung ano. Ay, yes. Sabaw. Isang overload, dalawang special, dalawang super 90. Ayan o. May kalamansi pa pala. Ayan o, kalamansi. Ayan, kalamansi. Ahmad. Yan ang magpapasarap yan, oh. Ayan. Kain na tayo, guys. Ayan, oh. Ako po na yung anim. Buena mano, buena mano. Yo, nakaisip na ka nun? Ang lutong. Marco! Malasang malasa, guys. Marco! Panalo. Isang overload, ang super take out. Thumbs up. Then, may dalawang mansito. Tara na sa Pansit Kabagan sa Blooming Treat, Espanya. Panalo, panalo, guys. Thumbs up. Isang overload, ang super. Ano to? Then, may dalawang mansito. And, Anim kasi to, dito. May pwesto. May pwesto na yung anim. Ayan, oh. Kain ka na. Wait lang, may pwesto na yung anim, sir. ano pa na naman eh? MJ! MJ! Wala siyang banda. Hindi pa tayo. Ito kay Colin. Ito nakatali. Amin na. Alin yung ba? Pwede ba dito? Ito na lang muna. Isang regular, isang with isang super dining. MJ, yung anim. Yung quarter mo nga. Ano na ba din? Ayun sila. Pia! Pia! Dalawa, Pia po! Pia. Hindi kuha. Ay, nagduwa ka ba? Ha? Ay, joke. Binasa mo na agad sa akin. Tinicturan ko lang yung isa yan. Kay... Wala ko lang ulit ate. Nandun super take out. Buot niya daw sa nila sa kanila. Alas no, super. Ay! Ano to? Inihilaw talaga to. Nandun na. Lalagay mo. Panay ako kain ng baboy. Ayun. Pili. Ito pa nilalagyan pa nito. Ano ba to? Suka? Ay, lagyan mo na nito na. Tonton. Malasa naman eh. Susukan na lang muna. Yes. Yes po. Yes. Sarap yung suka. Parang siyang pansit bato. Parang nalawag dito.
Yung pancit hab-hab. Laika ba din? May pesto? Laika? Ang sarap ng ano. Galon? Bagnet ba yun? Galon na yun? Alit yung kawali. Mm. Mm. Sili, guys. Sili lang. May yung ating sir? Gusto ko marami na ng sibuyas. Ayaw na naman Sandel? Bawal kasi sa ng asal. Sila na lang. Sarap, te. Kahit wala nang ganito, malasa na yan. Pag nilagyan mo ganito, parang pancit hab-hab. Oo, pagka ano. Sarap. Yung bola-bola. Ang lasa ng bola-bola. Kanin. Itlog. Sarap daw yan, gawa nila yung sangkap. Yung bola-bola gawa sa Dalawa. giniling. Walang gulay yun. Konti nito. Yung bola-bola, walang gulay yun. Okay na po yan? Meat lang. Ano pa to? Ano pa? Kaya na lang yung mga Pwede na na, uwi yan. Kawali ba di? Dalawa lang kawali. Ha? yan yung kaya nito. Miss, may take out din kami ganito. Meron doon. Pwede wala ka tayo palit ni Oo, ako rin ayaw ko at Sarap. Ilaw. Ang luto. Ayoko ng bola-bola. Sino na. Ako dinner. Gusto mo tumama? Good. Tama na pa. Sarap? Ha? Bicol ako, kaya mahilig ako sili. Papa? Ano na yung ano mo sa baba mo na, kung nandiyan sila, ako nandiyan. Ilan? Gusto mo yun ito yun? Ulo? Yellow. Wala yata may yelo. Hingi ka. May yellow ba yun? Ay, di pa sila Lasa. Wala na pong overload ha. Ay, Julen, mabot pa tayo. Kasi nakakita na Ubus na overload nila. Ako na lang to. Sa'yo, atay. Ay, Thank you. ano ba? Sili. Uyan. Bibi pa lang yan. Tatlo. Kayo dito, dali. Wala laman. Papa, Papa, oh.
Dito. Ito ang ano. Overload talaga. Kulang sa noodles, no? Daming sahog. Yung wag niyo daw, wag lang itapon yung ano na yan. Yung bagay niya. Bigyan mo tayo ng tingin. Wala kayong rice. Ang daming sahog eh. Daming sahog. Ah, Ayan ko. oo. Kasi yung Oo. Kanya-kanyang ano na lang. Pick up na lang. Ano, delivery. Saka may dagdag bayad pa yun, di ba? Tapos sa taas pa yung presyo niya, di ba? Kung kayo, isa pa yun yung lamang nyo, no? Tapos yung mga ingredients, yung mismo yung class, original talaga. Kaya talagang pabalik-balik yung mga tao. 24 years. ang nalo, 24. Napawisan ako. Ah, tissue. Thank you. Sensya na. Ah. Okay lang po, no? Pinawisan ako eh. Oo. Hindi kasi kung paris tayo sa bago. Ngayon na po dito sa lugar na kulit na po. Nadadaanan na namin to. Sabi ko, ang daming tao doon. Parang ang sarap naman kumain doon. Ako, minsan kakain tayo ron. Dati na may shout po. Araw-araw po marami tayo. Kami po talaga yung original na po sa tabagan. Kasi nagkayaman na lang. Pero original pala to, kaya yung ibang pinadating na yung pagkabagan hindi kanya naglasin. Yung iba may konting sauce ang iba yan. Doon sa Bustillos, ay sa Iron Show. parang may tabaw siya. Pansit pat. Ah, iba pala yun. Yung sa tuwaso ang tabagan. Yung sa Erso, Ano din yun? Tabagan din. sabi ko kasi yan eh. Sabi ko kasi kaya. Lagay kang yelo. Pwede na po maganda sa ano kung ayaw nyo ng ano na pwede mo po. Ah, Sinabi niyo po na sauce na sauce. Hindi kasama si Alang kasi ito. Kasama si Alan din. oo. Tambay lang ka. Oo, crowded. Ganong oras pala marami. Ha? Marami. Tsaka yung noodles nyo, parang pansit bato. Parang pansit bato siya eh. Oo. Texture niya, parang pansit bato. Masarap din po yun, yung pansit bato niya. Okay lang naman yung layo na sa ano. Tinalak. Sinuha ko. Ang
dami ng kuya. Super special, ganun din. Yung, ganun din, oh. Ang wala lang doon, wala. Oo. Yun yung wala doon. Sa Okay na. araw-araw, ilang orders ang nagagawa niyo? Kayo rin ang gumagawa. Taog. Sabi ko kanina, busog pa ako eh. Hindi ako naluto. Meron din dyan? Yun ang una kong nakikita dati ng kantong-kanto siya. Ah, bumisot ako. Sarap. Hindi ko nakaruta. Sibuyas. Kaya mo lang kayo pala. Kasi yung toppings niya parang ulam na eh. Sa company, sanay sa ano. Halo na to, ang daming sahog. Tinanggal na yung ano, payo. Opo. Wala naman araw na, kasi araw kanina. Pero kung ano, bumagyo, bumahagan. Hindi naman po ako nag-invent sa yung pero sabi ko kami, kasi wala namang nakakano. Kasi kawal parang bumagas nun. Sana po kasi kayo slide na pa. Wala kayo ba? Wala ka. Hindi mo pinapaupahan ng ibang ano? Ito lang pala. Ito lang talaga sa ano. Ay, ang hirap. Ang layo mo pa pala. Akala ko dito lang din kayo. Kahit ako ano. Akala ko nakikita ko. Sabi kanina, ano, pinaulas ako doon sa labas. Dadating daw yung yan. Ay, may pumarada ng pula. Na kotse. Akala ko yun na yung may-ari. Tapos, sabi ng tao yun. Kasi yung kotse. Medyo Mamaya sarap pa. jo. Susunod kayo. Sarap jo. Ay. Ay, mga tao yung mga kamag-anak kasi apply na lang. Magkano lang naman? Ano pa? 1 hour na. Ah. Wala. Sob. Ano, parang dinner na. Yung unang pasahingin sila. Ay, bali bukas isasangag na lang. Ang bahay ka.
Mas traffic. Hindi ka traffic. Ako na ba? O wag na lang? Kasi pinang mga save in the season. Parang sindang. Parang sindang. Mamaya ipasa mo na yung ano ah. Kasama na yung pang ano, pangbukas na. Pagka sinabi tayo sa ano? Sa Bulacan. Doon siya sabi. Pag-usapan natin mamaya. Hindi sila naman din. Hindi na siguro. Kaya ba? Ang totoo yun? Ilang oras? Bullshit, daw yun. O, basta tayo na Kain si Jorens eh. Tira ba? Wala di ba? Nakain sila. Dalawa. Oo. Ayong sinamag. Ang mga ganun ko yun eh. Sabi mo yung life ko eh. Ano tayo po? Pwede naman kayo Thank you, sir, ha? Thank you rin, thank you rin. Huwag niyo kalimutan, ha? KBR TV. Oh, KBR TV. Ayan. KBR. Napicturean mo na to, ma. Napicturean mo na to. TVR TV. KBR TV, ha? Para congressman. Oo, po. Shout out. Shout out ka muna. Shout out ka. Bye-bye, guys. Bye-bye. Thank you, thank you. Last word kay ma'am. Last word kay ma'am. Thank you po lahat sa inyo. Okay, thank you din. Thank you, guys. Bye-bye. KBR TV, ha? Thank you. Bye, guys. Ay, sir, bye-bye. Ayan, mga kumakain dito ngayon. First time. KBR TV po. Apo. Ay, sir. Shoutout muna kayo, sir. Naka-live tayo ngayon. Para sa veterans yan. Veterans. Ay, mga taga-veterans, ha? Ay, sir. Ay, okay. Hi. Hi, ma'am, sir. Okay na. Bye-bye. Ayan, mayroon pa sila dito sa labas. Ay, shoutout, sir. Sir, shoutout muna kayo, sir. Sa kababayan niyo, sir. Sa ano? Sige, sir. Sa Delpan. O, shoutout sa mga taga Delpan, sir. Ayan, ayan sila, tropa. O. Ayan. Shoutout po, John Miguel. Ayun. Ay, sir. Birthday po niya. Happy birthday, sir. Sir, happy birthday. Calvin Kuyugan po. Calvin Kuyugan. Birthday po niya. O, sige, kantaan niyo si sir. Kantaan niyo. Joke lang. Yes, sir. Bye, ha. Thank you po, sir. KBR TV. Oh, paano mo na. Thank you, thank you. Thank you, sir. Ano,
Hi. Ayan o. Dito yan sa matatagpuan sa Espanya, Blumentritt, guys. Ito yung ating ayan o. Pansit. Ay, kitang-kita na yung pansit kabagan o. Oh, ayan. Nandito sila guys oh. Ang daming kumakain dito. Oh, guys, so mag-end na tayo. Mag-end na tayo. Bye-bye. God bless us all. Bye. Ano kaya kung ano? Kuha na natin doon. Or habang ano, hindi kaya, no? Ano yun mo? Kambingan. Parking. Ayan po, daanan po kasi ito guys eh. Daanan, no? Yun, galing sa Espanya, papasok sa Blumentritt guys. Ayan. Doon naman papunta sa amin sa Tuasong. Ayan. So, itututo ko muna saglit dito ah. So, ayan, dyan tayo guys, kumain guys. Hans Clara, may kalam shoutout sa inyo. So, ayan. Pansit kabagan. So na natin guys na 1 hour. Oh, yan. Sila. Pansit kabagan guys, dito yan sa Espanya, Blumentritt. Ayan guys. Ayan. Kanina napakaraming tao guys, tuloy-tuloy ang tao. Dinadagsa ito guys. Dinadayo to guys. Ayan, pasyal na kayo rito guys sa may Blumentritt, Espanya. Malapit lang to sa may sa may gasolinahan diyan. Kanto, mga ilang hakbang lang nandito na to sa right side. So pasyal na kayo rito guys ha, pansit kabagan. Pansit kabagan guys. Ayan o. Pansit kabagan. Napakasarap guys. Sulit yung tawag dito. Yung overload nila, 150. Salagang 150. Parang good for 3 na. Good 40. At saka yung toppings guys, napakadami. Naghanap nga ako ng rice. Sarap. Naghanap nga ako ng rice guys. So guys, 2 minutes na lang po tayo guys. Gano'n lang tayo ng 1 hour. 1 hour lang po tayo guys, 1 hour. Nag-take out ka pa? Kanino? Gawa nila yan? Gawa? So, ayan guys. 6 minutes na lang tayo guys. 6 minutes na. So, ayan. Ulitin ko guys. Nandito po ako ngayon sa Espanya, Blumentritt. Ayan. Dito po sa Kainan. Kainan dinadayo guys. Indubo Pilipilahan guys. Pansit kabagan.
Pansit Kabagan guys, Pansit Kabagan. Dito lang po yan sa matatagpuan sa Espanya, Blooming Street guys. Pansit Kabagan. So, ayan. Panalo guys, panalo talagang pansit overload. Grabe. Yung overload nilang 150, good for 3. Kung dalawa lang kayo, solve na solve kayo guys. Panalo talaga. So, ayan guys, mag-end na ako guys, So, maraming salamat guys sa pagpapasyal sa aking channel, KBR TV. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much. God bless us all. Bye for now.